salmon. Binabad ko siya sa lemon, butter, garlic, salt. For the butter, meron naglagay ako ng kunting cornstarch, pinch of salt, pinch of young pepper. So I will mix it. Then, ilalagay din ako ng garlic. So maglalagay din po tayo ng orange. So naglagay din po tayo ng queso, grated cheese. For the oven, papainitin ko muna siya ng 5 minutes. After 5 minutes, pwede na po natin isalang. So, waiting po tayo ng 30 minutes para maluto na po.